Hello, mga mamshis, at mga anakshis. Ayan, this is once again Mamshi J. Welcome back to my channel. And for today's vlog, isang extreme challenge ang aking susubukan kasama ng aking mga kagrupo mula sa road trippers. Well, this is all girls, all girls rampa with Ella and Vanessa. And of course, eto lang naman ang aming sasakyan papunta sa Lagoon. Dito sa Florida, Pampanga! Yes! Okay, so kasama, siya yung aking magiging driver for today. Ano pangalan mo, kuya? Aaron. Ha? Aaron. Si Kuya Aaron ba may asawa? Meron. Meron daw. So, dapat kapit lang ng, ha? Dapat yung yakap lang na, pampasahero. Ay, so, tatlo kami, may tigi-isa kaming, mountain bike ba tawag yan? Hindi. Enduro. Dirt bike. Bongga. Let's go! Okay, simulan na natin ating extreme challenge dito sa Florida Blanca. Kasama na aking mga road tripper sisters, Ella, Vanessa, and of course, si Aaron, si Hernan, at si Ulo. Ulo, kaway ka naman, Ulo. Yan, so let's get it on, road trippers! Woo, ito na lang! Oh my God. Hi. Hello. Oh my God. Naku, kung extreme ko. May extreme na talaga paglalaban at pag-uusapan. This is very extreme, ha. Yung daanan namin ang okay. Oh my God. Ay! Ay! Oh my God! Nakakaloka to. Nakaka-nervyos! Ella, kamusta ka, Ella? Oh my God, nakakaloka. Hindi ko ito kaya. Mukhang tama yung napili ko driver na. Motor, siya na mismo yung sumuko. Grabe. Road trippers. Hindi nyo kinaya to, sayang. CJ, ikaw dagat. Hey, bundok kami, no? Hello. Sabi ni Kuya dun daw sa patag, mukhang kalahating ano pa yata to. Saan patag? Di ba yung patag, Kuya? OMG. Hindi naman natin lakarin. So eto na nga, mula sa napaka-extreme na experience na to, mula sa sinasakyan ko, natanggalan kami ng kadena. Whew! Kumusta experience? Grabe, lumabas lahat yung dugo ko. Grabe! Yung bench ko na pang 1 week, parang 1 day lang. Grabe yung pressure. Buti pa yung isa doon, oh. Mukhang kalmado.
Hindi, ako feeling ko kasi yung balance ko. Ano? Natatakot ako, baka kasi sabi ko mahila ko si kuya pa atras kasi di ba parang bigat ko. Pero grabe ko, Mabigat naman ako eh. tignan mo yung daanan, oh, di ba? Super rough road. Oo, grabe. Hala! Hi, Ella! And Vanessa, nasa likod namin. So, rough road pa rin. Oh my God. Ay! Ah! Kuya! Kuya, wala naglagas! Okay. Nakakaloka yun. Extreme talaga yun. Halika rito. Kamusta yung experience? Nalaglag siya, friend. Kamusta experience? Grabe, nakakaloka. Kakaiba to para nag-level up yung mga challenge natin, yung mga trip natin, ha? Oo, sobra. Kinabahan ka? Hindi naman. Ako, natakot ako sa kanya. Grabe. Pero umano na ako eh. Nararamdaman ko dumudulas na ako. Ako eh. din. Kaya para... Wala ka dun. So anyway, welcome muna dito sa Lagoon. So tingnan natin kung ano ang nakatago na yaman ng kalikasan mula dito sa napaka-extremely rides papunta sa lugar na to. So let's go! Discover yan niya. Dito at least meron silang hawakan para safe tayong makakababa ng dahan-dahan. Ako, nakakalok. So, let's go. Guys, come on! Slow down. Slippery when wet. Kasi kakaloka siya, oh. Pababa pa rin siya. Oh my God. Ay! Naririnig ko na. May mga lalaki sa baba. Ay, yeah. Wow! Wow, ang linis nga. Ang linaw. Wow. So, yan pala yung pasilip. Ay, excited na ako sa baba. Let's go! Kamusta? Gusto mo to, di ba? Tapos plano nyo ba mag-dress? Ay, careful. So, this is it. Bababa na ulit tayo. Meron na sila. Oh! Uy, ganda linaw oh! You see that? So, meron na silang man-made, ano rito, hagdanan. So, kung maiksi yung bias mo, for sure, mahihirapan kang bumaba. At umakyat especially. Oh, ayun. Wow! You see that?
Ang bongga. At merong mababaw na part para sa mga kids. Ayun na. Yung ganda ng bamboo nila, oh. Bago pa yun, ha? Sabi ko parang kawawa tayo mga maikli ang bias dito pag akyat. Siya. Yan. And finally, we arrive sa destination namin. Ang Lagoon. Ayan. Okay. Andito na kami. Ang bongga. Ang linaw. Ang lamig ng water for sure. Oh, diba? So, yun. Grabe. Grabe yung experience namin sa pagbiyahe namin papunta rito sa Lagoon. And, grabe, saludo ako sa mga driver. Ang gagaling. Parang ilang sakong bigas yung katumbas ng katawan namin na ibabalance talaga niya. Lalo na yung driver ko. Thank you so much, kuya. Wait, bago ang lahat. Gano'n na kayo katagal na nagdadrive nung gano'n? Yung enduro ba tawag? 1 year? Di ba kasi yung daanan natin kanina talaga lubak-lubak. Paano yun na, yung balance? No? Grabe. Tapos yung motor po ninyo, ginagamit nyo rin for tourists. Sa mga tourist. So, yung aming sinakyan kanina, pwede nyo yung maarkila. Tapos makikita nyo naman yung grupo nila. Dito rin, sa baba lang mismo ng sa baba ng nitong lagoon na to, nitong falls na to, dun sa Barangay Apalit, Florida Blanca, Pampanga, dun nyo sila makikita. Para sila yung mag-a-assist sa inyo paakyat dito, ang bongga. Grabe, ang dami kong sebo na nawala. So, I guess, kailangan sulitin. Kasama na aking mga sisters. Ses! Grabe yung kidnap mo sa amin. Worth it. Kinidnap lang kami ni Vanessa, so susulitin namin tong chance na to. So, let's go. Okay, so mula po dito, wow! Sa Lagoon. Mula dito sa Lagoon, sa Pampanga, ang sarap-sarap, sulit, ang lamig ng tubig. Parang sarap-sarap na magbabad, matapos natin pagpawisan ng bongga. Kasama pa rin ang Road Tripper Sisters, Vanessa and Ella. Halika, maligo na tayo. Alam nyo, how I wish, kaya ko rin yung mga ginagawa nila. Kaya kong tumalon. Kaya hindi talaga ako marunong lumangoy. Kaya hanggang dito lang ako sa mababaw. Pero ang lamig. Ay, bakit naman? Hindi ka rin mapakiusapan, sister. Grabe, ang lamig na ng tubig. Tapos nakakatakot, baka lumangoy yung cellphone ko. So, ibabalik ko na siya. Oh my God. Nakakaloka yung biyahe papunta rito. Susulitin ko to, ha. Oh, it's raining na. Eh di mas lalong lalamig to. Ha? So may tendency na tumaas yung tubig din. Hindi naman lang. Anong larawan? Ano yung sabi mo? Di man daw. Hindi tumataas. Okay. So, hindi rin naman nakakatakot na Kasi di ba yung nag-viral, no? Brown na siya. Karagan, hindi na naman. Pag nagkulay ang brown yan, tayo muna natin magkulay brown. Pag nagkulay brown yan, ibig sabihin lalaki na yan. Talaga. Ay! Masyado silang palabiro. Akit na tayo. Diba? Katulad nung nag-viral. Ay, ayoko nung gano'n. Ginaulo kayo.
Sarap dito, bongga. Anong pangalan mo, ma'am? Ma'am Shiji. Gigi. Ma'am Shiji. Noni. Nani po. Ang ganda mo, ma'am. Nani. Ay, pero Ganda mo, usog. ma'am. Sabi niya, ang ganda ko raw. Sabi ito, si Kuya aga-aga mag-joke. Gano'n po kalalim yung ganong ano? Nasa 15 feet. Tapos, sa mga turista o sa mga lokal na pumapasok dito, magkano naman po ang sinisingil ninyo sa mga turista o yung mga pumapasok? 60 per head. Para ma-maintain din natin yung linis ng lugar. Ano pa pong barangay to? Anong barangay na sasakop? Nabuklod na barangay Nabuklod. Florida Blanca. Sitio Camachile. Florida Blanca ang bongga dito. Tok, marap ko. Sakop dyan na boy na. Ay grabe, extreme. So, sa mga long-legged, nakagaya ko, huwag na kayong tumuloy. Hindi pa ang gandang sulit, bongga. Kaya pa. Let's G! Ayan, at natapos na nga ang aming escapade sa lagoon. Ay, hindi natin nakuha na yun. Pagbibihes. Kaya kasama pa rin ang Road Tripper Sisters ko na sila Ella and Vanessa. Thank you so much. Hanggang sa mga susunod naming adventure. Ayan, kasama sila Kuya Aaron, si Kuya Hernan. Ayan, ang nag-assist sa amin, si Kuya Noni. Ayan, si Kuya Noni. Dito po sa Lagoon, guys. Hanapin nyo na si Kuya Noni. Of course, si Yulo. Yulo, salamat! Social mo naman konti. Thank you so much, everyone! Till next vlog. Bye! God bless!